And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May epal na babaeng kaibigan ang boyfriend ko. Itago niyo ako sa pangalang Erich. And this is my secret file. Nag-umpisa kasi lahat ng to dahil sa isang lalaki. Sa isang lalaki na minahal at minamahal ko hanggang ngayon. First year college kami. Nung maging kami ng boyfriend kong itago natin sa pangalang Ian. Masaya naman yung relationship namin. Smooth, or so I thought. 3 months of having a relationship, naging complicated ang lahat. Dahil nga first boyfriend ko siya, hindi ko pa alam kung paano ko siya i-handle. Nababother ako. Hindi ako makapag-focus sa studies ko. Kasi, ginugulo ako ng bagong feeling na nararamdaman ko. Yun yung una naming breakup. Fast forward, break kami, pero may communication pa rin naman kami. Then, nalaman ko na lang na magta-transfer siya sa ibang school. But before he transferred, naging okay naman kami. In short, nagkabalikan kami. Pumasok kami sa isang LDR. Oo, mahirap pero masaya. Parehas kaming working student kaya bihira lang kaming magkita. Siguro, 1 beses sa 1 buwan. Okay naman sana lahat eh. Kaso, nag-cheat siya sa akin. Nalaman ko na every time na sasabihin niya sa akin na nag-overtime siya sa trabaho niya, ay kasama niya pala yung girl na naging third party namin. Ang mahirap pa, hindi ko malalaman kung hindi ako minessage mismo nung babae niya. So, wala na akong magagawa, sila na. Ang choice ko lang nun ay palayain siya. Fast forward, after 1.5 years, nagparamdam uli si Ian sa akin. Nangungumusta nung una pero nung lumaon ay nakipagbalikan. Bilang marupok ako, alam ko naman na mahal ko pa talaga siya. Hindi naman nawala yun. O binalikan ko talaga, pumayag ako. Then bumawi naman si Ian. He made sure na magkakaroon talaga kami ng quality time. Kaya lang, hindi siguro talaga maaalis sa isang lalaki ang pagkakaroon niya ng barkada. Okay naman ako sa barkada niya eh. Na-meet ko na sila 1 beses, 2 beses siguro. Pero meron siyang isang kaibigan na naging kaibigan ko na rin. Itago natin siya sa pangalang Kate. Kaklase at best friend siya ni Ian. Si Kate, siya yung hinihingaan ko ng sama ng loob sa tuwing mag-aaway kami ni Ian. Siya yung tumayong ate ko na nagbibigay ng advice sa akin. Sabi pa nga niya sa akin noon, kahit kaibigan niya si Ian, hindi niya ito hahayaan na masaktan ako nito uli. Sa 2 beses namin na paghihiwalay ni Ian, may mga oras na nagiging tamang hinala ako. May mga oras na inaaway ko siya kasi mas marami siyang oras sa barkada niya kaysa sa akin. May mga oras na nilalamon ako ng insecurities at selos. 4th year college ako noon. 3rd year si Ian noon. Nag-open ako kay Kate na pakiramdam ko may iba na naman si Ian. Na niloloko niya na naman ako. Ang sabi ni Kate, nakikita niya na wala naman. Pero kung ganun daw ang nararamdaman ko, mas mabuting hiwalayan ko na lang si Ian. Na mas maganda siguro na gaya na lang ng dati, mag-focus muna ako sa pag-aaral since graduating ako. Pinag-isipan ko yung mga advice ni Kate. Tama naman siya. There is more than to life. In short, nakipag-iwalay ako kay Ian. Sobrang sakit. Halos hindi ko kayanin. Nasa park kami noon nag-iiyakan. Ang iniisip ko,
I deserve a peace of mind. I deserve to rest a bit. Sinubukan niyang kontakin ako pero binlock ko siya sa lahat ng social media accounts ko. Nagpalit rin ako ng number. He even tried to call my parents pero sinabi ko sa parents ko na wag na lang nilang sagutin kung tatawag man siya. Fast forward. Day by day, I am getting better. Enjoy naman ako sa OJT until I browse through a Facebook birthday greeting post. It was Kate. Post niya yun, saying, "Happy birthday, Ian. Sana sa susunod, makahanap ka na ng matinong girlfriend." Sana sa susunod, makahanap ka na ng matinong girlfriend? Girl, matino? I was shocked by the post. Kasi 'di ba, kaibigan ko siya. She even lifted me up when I felt down. Nag-advise pa siya sa akin na piliin ko yung sarili ko. Tapos sasabihin niya na sana makahanap na ng matinong girlfriend si Ian? Ay, ang sakit lang sa part ko kasi akala ko kaibigan ko siya, hindi pala. So tingin niya pala sa akin, hindi ako matino. So hinayaan ko na lang. Wala naman ako magagawa kung yun yung tingin nila sa akin eh. 4th year college si Ian. And nag-work na ako. When we accidentally met sa isang fast food, nag-usap kami, nagkumustahan, hanggang sa naungkat yung past namin. Sinabi niya na wala naman talaga siyang iba that time. Nape-pressure lang siya sa relationship namin kaya mas pinili niyang sumama sa mga barkada niya kaysa makasama ako. He told me that his biggest regret was letting me go for the second time. Hanggang sa mag-iyakan kami. Hindi ko naman na itatanggi na mahal ko pa talaga si Ian. I've never been into a relationship after him. At hindi ko pinagsisisihan yung pakikipaghiwalay ko sa kanya. Then November 11, 2017 came. Ian and I got back together again. Pero syempre yung pakikipagbalikan ko kay Ian may consequences. Naging ilag ako sa barkada niya. Naging mas possessive ako. At nakikita ko rin kay Ian na nahihirapan siya pero hindi siya nagrereklamo. Days passed, okay naman kami. Ang problema, every time na may date kami ni Ian, tumatawag si Kate. Lagi na lang siyang nakabuntot kay Ian. May mga oras pa nga na nagve-video call siya para makausap si Ian. O paminsan ipapakiusap si Ian sa parents niya. And it doesn't make sense to me at all. Bakit kailangan niyang tawagan yung boyfriend ko kada magde-date kami? Minsan talaga may epal na babaeng kaibigan ng boyfriend, diba? Pero bakit kailangan nga every now and then i-check niya si Ian? I understand that they are friends. Pero hindi mo naman kailangang i-check yung friend mo every minute, especially when he is in a relationship. Dahil sa nagsiselos talaga ako kay Kate, I told Ian na it will be unfair if I ask him na iwasan ito. So I told him that I don't want to be in a competition with anyone. So it's better to part ways kesa maulit yung nangyari dati. Kesa sa magkasakitan kami uli. But Ian is firm. He told me that he lost me twice and he cannot lose me again. O diba? Haba ng hair ko doon. So sabi niya sa akin, iiwasan niya na lang daw si Kate. Pero ang sabi ko sa kanya, hindi naman kita hinihiling or hindi naman ako humihiling sa'yo na gawin mo yun. Pero sa palagay ko, makabubuti yun para sa atin. So Ian and I are settling things when Kate sent me a message saying, "Kung may problema ka sa akin mo sabihin." Ay, nabigla ako kasi hindi rin naman pumasok sa isip ko na isali siya sa away namin. Kaya sabi ko sa kanya, feeling ko kasi naagaw mo yung atensyon niya. I want to talk to her in civil way, pero she sent me a message again. At eto yun.
Oh, ako talaga aagaw ng atensyon niya. Alam mong kaibigan ko si Ian. Para ko na yung kapatid. Tsaka bakit ganyan ka? Alam mong naging magkaibigan kami ni Ian nung wala na kayo. Makaakto ka. Parang pagmamay-ari mo si Ian. O sige, sa'yo na. Isaksak mo sa baga mo. You're too immature. Naawa na ako kay Ian. Pagod na siya sa OJT, then aawayin mo pa. Kung binalikan mo siya para awayin lang, hiwalayan mo na lang uli. Nabigla ako sa message ni Kate. Hiwalayan na naman yung pinopoint out niya. Bakit? Tsaka, ano naman kung naging magkaibigan sila ni Ian nung wala kami? It doesn't make sense at all. Nasa trabaho ako noong mga panahong yun, kaya nag-reply na lang ako sa kanya na, I am right. I'm wasting my time trying to talk to you. God bless you na lang. Then I was about to keep my phone nang makatanggap ako ng message mula kay Kate agad-agad. Sa'yo ko dapat sabihin yan. God bless you sa pinaggagawa ninyo ni Ian. Kala mo ba hindi ko alam na may nangyayari na sa inyo? Yun yung reply ni Kate. I was so shocked. Pero, alam ko naman na kung kanino niya yung nakuha yung info na yun. Lagi naman kasi niyang kinakalikot yung phone ni Ian to the point na lahat ng selfie sa phone ng boyfriend ko ay pagmumukha niya. So sabi ko sa kanya, kung ano man yung ginagawa namin, sa amin na lang yun. Besides, kung mabubuntis ako, may trabaho na naman ako. I can manage the consequence. Then Kate replied again. Ay, oo nga pala. Nagko-call center ka. Haha. Di na ako nagkapag-reply kay Kate kasi binlock niya na ako. Pero na-offend talaga ako na pati trabaho ko pinagtatawanan niya. I mean, hindi niya dapat ako minamaliit sa trabaho ko. Dahil nasa BPO company ako, she has the right to embarrass me? No way. So fast forward after that conversation, di na kami nakapag-usap ni Kate. Naging okay naman na kami ni Ian kasi binlock niya na rin sa mga social media account niya si Kate. Yun nga lang, hindi maiiwasang hindi sila magkita kasi nga magkaklase sila. Masaya naman kami ni Ian not until I browse his message on his phone. Doon ko nalaman na ako yung topic ng mga barkada niya. At doon niya nakakausap sa group chat nila si Kate. At kinukonsente yun ng buong barkada nila. My heart was broken into million pieces. Alam mo yung nagmukha kang katawa-tawa? Yun yung naramdaman ko that time. Though wala namang flirty words si Ian doon, naroon pa rin yung fact na pinagmukha nila akong tanga. Kahit masakit, hindi ko na rin inisip na makipag-iwalay kay Ian kasi alam ko sa sarili ko na babalik din naman ako sa kanya. Ang tanging pakonsuelo ko na lang noon yung graduate na si Ian kasi hindi na sila magkikita ni Kate. So after graduation nila, tinupad ni Ian yung pangako niya sa akin na hindi na siya makikipagkita sa barkada niya. Pinapili ko siya kung ako ba o yung barkada niya. Kasi kung ako yung pipiliin niya, I will make sure that he will not be able to fool me again. Nakapagtrabaho si Ian at ako'y nagpatuloy pa rin sa trabaho ko. Hanggang sa isang araw, nag-chat ang isang kaibigan ni Jolas sa kanya. Hi Ian, magbo-board exam ka ba? Si Kate to. Tinawagan ako ni Ian para tanong kung galit ako kasi nag-chat uli si Kate sa kanya gamit ang ibang account. Sabi ko naman hindi, bakit ako magagalit? Hindi ka naman nag-reply. Yun ang sagot ko kay Ian. Ako yung sumagot sa chat ng babae, sabi ko, hindi bakit? Mabilis naman nag-reply. Wala, nasa Baguio kasi kami. So sa puntong yun, hindi ko na siya nireplyan. Nabigla na lang ako nang mag-send siya ng picture. Nakita ang cleavage niya. Ay, dun ko talaga napatunayan na hindi niya kami titigilan ni Ian. Grabe si Kate. Hanggang ngayon, pag naalala ko kung paano ako inunsulto ni Kate at pinagmukhang tanga ni Ian kasama yung barkada niya, hindi ko pa rin maiwasang hindi umiyak.
Pinapaalala ng pangyayaring yun kung gaano ako katanga para patawarin si Ian sa lahat ng kasalanan niya sa akin. Pero merong galit sa puso ko para sa mga kaibigan niya. Mabanggit lang yung pangalan ng babae nga, nasasaktan ako eh. Hindi ko alam kung paano ko ito maaalis sa puso ko. Hindi ko alam kung inaalagaan ko ba yung galit ko kaya lumaki ng ganito. I still hate all the friends of Ian in college, especially Kate. She shattered my self-esteem so bad. I thought we were friends. I never thought a friend could break your heart this bad. Bakit nagawa kong patawarin si Ian pero si Kate hindi? Gustong-gusto ko nang mawala tong bigat ng nararamdaman ko para sa kanya kasi masaya na kami pareho. Siya ay kasal na, magkakaanak na. Kami ni Ian nasa ibang bansa na. Kasal na rin kami pero wala pang anak. Paano ba magpatawad ng walang natatanggap na apology? Paano ko ba i-close yung chapter ng buhay ko kung saan ako nadapa at nasaktan? I hope matulungan niyo po ako. Again, this is Erich and this is my secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.